Annyeonghaseyo mga Chingu. Welcome po sa Wikang Korea. Ako po si Japex, dating EPS worker sa South Korea at gusto ko lang pong mag-share ng aking natutunan tungkol sa Korean language. Lesson 38. Not so much or not that much. So, not so much or not that much sa Korean is 별로 or hindi gaano. So, 별로, pwede rin ang maging meaning niya is not that often, not that many, not really, not quite, not very, not good, not especially. So, depende sa konteksto ng pangungusap. So, itong 별로 ay inilalagay bago mag-negative tense. So, ano-ano ba yung mga negative tense na napag-aralan na natin? Halimbawa ay jianta, to not do something, or won't, or don't, mutada, or jimutada, unable to do, opta, to not exist, or to not have, at iba pang mga negative tense. So, ilalagay natin itong 별로 bago mag-negative tense na halimbawa nga ay mga ito para bigyan diin sa pangungusap na hindi or hindi ka gaano sa isang bagay. So, halimbawa ng mga pangungusap. 오늘은 별로 좁지 않아요. 오늘은 별로 좁지 않아요. Today isn't so cold. Ngayon ay hindi gaanong malamig. So, 오늘, today, topic marker na 오늘은, 별로, isn't so or not so, then 좁지 않아요. Not cold. So, 춥다, to be cold, tinanggal ang da plus jianta. 춥지 않다. To not cold. Then itong 춥지 않다, i-conjugate natin sa basic form. Tinanggal ang da, last vowel is a, may patching or final consonant, kaya nilagyan ng a. 춥지 않아 or 춥지 않아요. Not cold. So, ito namang verb stem plus jianta ay napag-aralan na rin natin. So, 별로 좁지 않아요. Isn't so cold or hindi gaanong malamig. 오늘은 별로 좁지 않아요. Today isn't so cold. Ngayon ay hindi gaanong malamig. 나는 사과를 별로 좋아하지 않아요. 나는 사과를 별로 좋아하지 않아요. I don't like apples that much. Or hindi ko ganun kagusto ang mga mansanas. Or hindi ko gaanong gusto ang mga mansanas. So, 나는, I. So, na ay ako ang topic ng pangungusap. So, ano ang mayroon sa akin? Sagwa is apples or apple. Object marker na rule. Sagwa rule. So, itong sagwa or apples, ang object ng verb na 좋아하지 않아요. Don't like or not like. Then, bago mag-negative tense, inilagay natin itong 별로. Not that much. 별로 좋아하지 않아요. Not like or don't like that much.
or hindi ganun kagusto or hindi gaanong gusto. So, chuwahada, to like, tinanggalang da plus ji anta. Chuwahaji anta, to not like. Then, tinanggalang da, last vowel is a, may pachim or final consonant, kaya nilagyan ng a. Chuwahaji ana, or chuwahaji anayo. Don't like or not like. So, 별로 좋아하지 않아요. Don't like that much or not like that much. So, nanon sa guarul 별로 좋아하지 않아요. I don't like apples that much. Hindi ko ganun kagusto ang mga mansanas or hindi ko gaanong kagusto ang mga mansanas. So, ang topic na anong mayroon sa akin? Sagwarul piolo chuhaji anayo. Don't like apples that much. So, hindi ko gusto or hindi ko gaanong gusto ang mansanas or ang mga mansanas. 미국인은 별로 안 가요. 미국인은 별로 안 가요. I don't go to America that often. Or hindi ako ganun kadalas pumupunta ng Amerika. So, miguk is America. Then, enun or to. So, dilagyan ng nun, enun, para bigyang diin sa pangungusap itong miguk or Amerika na hindi ka ganun kadalas pumunta or magpunta. So, 미국인은 to America 별로 not that often or hindi gaanong kadalas or hindi ganun kadalas. Then, an is won't or don't. So, bago mag-an, nilagay itong pyolo. Then, kayo is go or ka. So, may gawin pyolo ang kayo. I don't go to America that often. An kayo don't go. Or, hindi ako ganun kadalas pumupunta ng Amerika. Nunggu 시합을 별로 안 봐요. Nunggu 시합을 별로 안 봐요. I don't watch basketball matches often. So, hindi ako ganun kadalas manood ng laban ng basketball or laro ng basketball. So, nunggu is basketball. Shihab is matches. Match. Object marker na ul, shihabul. So, itong shihab or matches or match, ang object ng verb na anbayo. Don't watch. So, bago mag-negative tense itong anbayo, nilagay natin itong pyolo, not often. Or hindi ganun kadalas. So, bayo is watch. Puda, to see or to watch. Tinanggalang da. Last vowel is o. Lalagyan natin ng a. Basic form ng puda is ba. Anba or anbayo. Not watch. So, nunggu shihabul pyolo anbayo. I don't watch basketball matches often. Pati에서 선물을 별로 받지 않았어요. 파티에서 선물을 별로 받지 않았어요. I didn't get that many presents at the party.
hindi ganong karami or hindi gaanong marami ang nakuha kong mga regalo sa party. So, party is party from location marker na eso, patieso at the party. Then, sunmul is presents. Object marker na ul, sonmurul. So, itong sonmul, ang object ng verb na papaano sa'yo. Didn't get. So, bago negative tense, nilagay natin itong pyolo, not that many or hindi ganong karami. So, pyolo papaano sa'yo. Didn't get that many. So, patta, to get or to receive, tinanggalang da, last gianta. Pagianta. To not get or to not receive. Then, i-conjugate natin ito sa basic form. Tinanggalang da, last vowel is a. May pachim or final consonant, kaya nilagyan ng a. Pagiana. Then, itong pagiana, nilagyan ng sangsiyut dan o, kaya naging past tense. Pagiana sa'yo. Didn't get. Pyolo pagiana sa'yo. Didn't get that many or hindi ganun karami or hindi gaanong marami. So, patieso sonmurul pyolo pagiana sa'yo. I didn't get that many presents at the party. So, sana po ay may natutunan kayo sa lesson natin ngayon. Next lesson po is more. Sa Korean is to. So, please subscribe to this channel na lang po and please click the bell button para ma-update po kayo o mag-notify po sa inyo kung may bago po upload ng mga videos. Like, comment, and share na rin po sa ating mga chinggu na nagsaself-study ng Korean language. Maraming pong salamat at God bless po sa ating lahat.